Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson na Tagalog ang explanation. I'm Teacher Maya at ito ang aking ipapasagot sa inyo ngayon. Sige, ano ba tamang verb form para sa dalawang sentences na? Sige, try nyo nga. At ito ang tamang verb form para sa number 1 at para sa number 2. Thank you for trying. Ganito ang forma ng kanilang verbs dahil compound subjects ang ginagamit ng dalawang sentences. Ang compound subjects ay yung merong dalawang topic ang sentence, katulad dito students at teacher at dito naman dogs and cat. Pero merong kaibahan sa subject-verb agreement ng dalawang sentences na to dahil magkaibang connectors ang ginamit nila. So, alamin natin kung ano ang subject-verb agreement ng dalawang to. Kapag ang compound subjects ay joined by and, ang verb form na kapartner nito, regardless kung ano man ang noun or pronoun na katabi ng verb, plural ang verb form na gagamitin natin. Dahil itong dalawa ang tinutukoy nito. So, nag-add up siya. Pero kapag ang compound subjects ay combined by either or, ng correlative conjunction na to, ang kapartner nitong verb ay mag-a-agree sa pinakamalapit na part ng subject or yung noun or yung pronoun kung ano man ang ginamit. Kung singular ang katabi nito, so singular din ang verb form. Katulad ditong cat, singular. So, singular ang verb form na gagamitin dito. Kung plural naman ang katabi niya, plural din yung verb form na kapartner niya. So, take note ha, correlative conjunction ang either dito. Hindi ito pronoun. Ginagamit itong pang-connect. Ganito din yung rule kapag neither nor ang gagamitin. Correlative conjunction din ito or nagko-connect ng compound subjects. So, hindi ito pronoun. Ang verb form na gagamitin natin sa sentence ay mag-a-agree sa pinakamalapit niyang noun. So, ito siblings. So, plural form ang gagamitin natin. So, kapag ang compound subjects ay combined by and, plural form ang kanyang kapartner na verb. Pero kung correlative conjunction ang nag-connect sa compound subjects, itong either or, neither nor, kailangan nating bantayan kung ano ang form ng noun o pronoun na malapit sa verb. Singular ba siya or plural ba siya? Dahil dito mag-a-agree ang verb form. Sa example natin ito, singular ang cat, so singular ang form ng verb natin, has ruined. Dito sa pangalawang example na gumamit ng neither nor, ang pinakamalapit na noun sa verb ay siblings, which is plural. So, plural ang verb form na gagamitin natin. Now, remember, ang either at neither sa compound subjects ay ginagamit na pang-connect. Hindi sila pronouns, sila ay correlative conjunctions. So, connectors lang sila ng compound subjects. Dapat natin itong tandaan kasi ang neither at neither ay pwede silang gamitin as pronouns. At minsan, dahil pwede silang gamitin as pronouns, ginagamit sila as subjects. At kung ganito yung functions nila, na singular lang ang verb form na kapartner nila. Gaya ng nasa examples. O, i-compare natin. Ang neither dito ay correlative conjunction at yung noun na malapit sa verb ay plural form. So, plural form ang verb form na gagamitin natin. Dito naman, si neither ay isa ring correlative conjunction at ang noun na malapit sa verb ay singular ang form. So, singular verb form din ang gagamitin natin. Pero dito, si neither ay ginagamit as pronoun na subject ng sentence. So, singular verb form ang kapartner niya. So, ganito rin kung ang either ay ginagamit na correlative conjunction ng compound subject, ang verb form ng sentence ay mag-a-agree sa pinakamalapit na noun. Dito singular, dito naman plural. So, singular ang verb form dito, plural ang verb form dito. Pero kung pronoun siya na ginamit na subject, singular ang verb form na kapartner niya. So, tandaan lang na kapag ang compound subject natin ay joined by and, plural talaga ang verb form na kapartner nito. Pero kung correlative conjunction na either or neither nor ang nag-connect sa compound subjects, kailangan nating bantayan kung singular ba or plural ba ang form ng noun na malapit sa verb. Dahil dito mag-agree ang verb form natin kung singular ba siya or plural ba. Pero minsan, ang neither at either ay ginagamit as pronouns at ginagamit sila as subjects. So, kapag ganito yung functions nila,
singular ang verb form na kapartner nila. At yun ang grammar knowledge na gusto kong i-share sa inyo ngayon. Kung may na-learn kayo at nagustuhan nyo naman ang reading ito, please i-share nyo naman sa iba para may ma-learn rin sila. At paki-like na rin po, subscribe, or follow para updated kayo sa mga videos na ibabahagi ko in the future. Maraming salamat po. Have an amazing day!